Hello, bale chess rush muna tayo. Gawin natin yung quest Guru's Trial. Yung ito, learning the ropes, goblin slash warrior. Bale, kailangan natin mag-activate ng 4 goblin at 6 warrior combo sa isang game. Bale, lahat nung 4 lang ang available na goblins, gagamitin natin sila lahat. Tapos sa warriors, mamimili lang tayo. Steel Fist, Vanguard, Werewolf, Executioner. So tayo sa preparation para maayos natin yung lineup ng gagawin natin. Yan, click lang natin yung add, use as edit para makapaglagay tayo ng mga heroes. Una, ayan, click natin yung goblin. Tapos dito sa yan, isa-isa natin silang i-click, seselect, nalagay natin dun sa mga slots. Kung mapapansin nyo, iba-iba kulay nung mga pangalan ng heroes. Color-coded sila. Pag yung puti ang pangalan, karaniwan sa early game sila lumalabas. Pag kulay blue or sky blue sa mid game, pag violet or orange sa late game sila lumalabas. Then, check naman natin yung warriors. Bali, 5 na lang ang warriors na kailangan natin. Kasi yung berserker na goblin, warrior din siya. Ayan, makita nyo si Vanguard, Steel Fist, Werewolf, tapos si General of War, tsaka Executioner, yun yung magagamitin natin. Bali, pag nakuha na kasi natin si General of War, tsaka yung si Werewolf, magkakaroon din tayo ng human na combo. Tapos makukuha natin yung beast combo kay Vanguard tsaka kay Werewolf. Tapos meron tayong isang level 1 na demon dahil kay Executioner. Tayo sa cyborg, tapos click natin yung all. Ayan, kunin natin si Miss Supersonic para magkaroon tayo ng mage, kasi sorcerer yung class niya, para meron tayong magic damage. Bali si Steel Fist tsaka si Miss Supersonic para ma-activate yung level 1 cyborg combo. Okay, ayan, save natin siya. Okay na yung lineup natin. Yan, pwede nyo palitan yung title. Lagay nyo kung anong comment ang gusto nyo ilagay. Halimbawa, yan, Goblin Warrior Synergy. Okay. Then save. Yan, pwede na tayong maglaro ngayon. Ang kainaman kasi nung may preparation, na-highlight siya sa picking dun sa pool of heroes na lalabas. And wait lang tayo. Diparan muna sila. Bilis lumipad yun ah. Okay. Ayan. Ayan nyo dito. Meron lumabas si Miss Supersonic at si Hog Rider. Balik, kunin muna natin si Hog Rider at si Supersonic para may dalawa na agad tayo na hero class, magkaibang hero class. Tapos wait lang natin. Normally pag level 1 naman, pag round 1 sure win basta may nilapag ka na hero. Click lang natin sila. And sa round 1, maglalabas siya ng item. Ay, nagdadrop ng item yung mga kalaban. Napupunta sila dun sa treasure chest. Okay, ayos. May tatlong Vanguard. Pwede na natin upgrade to level 2. Tapos i-drop lang natin uli sa chessboard.
Yan, pwede nating i-click yung chest. Tapos nakita natin yan. Meron tayong dalawang item pero wala siyang recommended. Hindi siya pasok sa recommended. Pero pwede nyo ibigay sa ibang hero. Para lang magamit siya, para lang hindi sayang. Pero mas maganda kung nasa, kung nasa recommended na hero talaga siya mapupunta. Mas magagamit yung effect ng item. Ayan, nag-drop ulit ng item yung kalaban. Mga minions. Ayan o, halimbawa, ito, magle-level to na si Miss Supersonic. Tapos nakuha pa natin yung isang cyborg. Ayan, nagkaroon na tayo ng combo or synergy ng cyborg. Nalagay na rin natin yung item na recommended para kay Miss Supersonic. Wait lang ulit tayo hanggang matapos yung countdown. Okay. Medyo OP din yung damage talaga nitong ni Miss Supersonic eh. Tapos may kakunatan din siya. Pati itong si... si Tiger, si Bangar. What a perfect symphony. Para siyang ano, kung naglalaro kayo ng ML, parang ang effect niya si Hayabusa. Okay, meron na namang Miss Supersonic. Si Gluten Warrior din. Pwede natin siyang i-activate. Para lang ma-activate yung Warrior level 1 na combo. Pero hindi talaga siya kasama sa final lineup natin. Gagamitin lang natin siya pansamantala. Okay, isipin ulit. What a perfect symphony. What a great feeling. Wait lang ulit tayo matapos yung countdown. Yun, werewolf. Pag dinrap natin yung werewolf, ma-activate natin yung beast. Hindi na natin kailangan nung parang si Pudge. Parang si Franco. Pudge sa Dota. Franco sa ML. Hindi natin siya kailangan kasi ma-activate ni Werewolf yung Beast. Tsaka yung Fighter. Ay, Warrior pala. Bali, tatlong combo na ang naka-activate sa atin ngayon. Medyo matibay-tibay na yan. Lalo na sa early. Actually, pwede na natin ibenta tong si ano natin. Si Panko natin. Si Pudge. Okay, meron na namang lumabas na Hog Rider. Yan, pwede nyo tingnan tong codex kung naghahanap kayo ng ibang combo na pwedeng mag-complement dun sa nakalagay nyo sa, ano, sa chessboard. Mga heroes na nakalapag sa chessboard. Round 6 na tayo. Lumang tayo dito, dalawa yung booster natin na hero. Tapos tatlo yung synergy natin. Yan,
Lakas din talaga tong si Tiger natin, para si Hayabusa. Tsaka yung wolf, yung werewolf. Nahati kasi yung attention ng kalaban eh. Imbis na yung mismong hero ang pinapatay, yung mga spawn ni werewolf pang inaatake nila. Nakaka-free hit ngayon yung mga hero natin. Okay, level 2 rider. Pwede na tayong mag-spend ng gems para makapag-level up. Ayan, naibaba na natin si Hagrider. Bali, tatlo na yung level 2 star hero natin. Tapos pending mag-level 2 star din yung steel fist natin. Gold na kukuha natin sa panalo na yun. Okay, dalawa na yung 2 star natin na supersonic, tapos na 2 star na rin natin si steel fist. Yan, pag wala ka namang ibang ibaba na ano, or kumbaga wala ka namang makukuha pa na hero sa hero pool, gamitin mo na lang yung gems sa pagpapataas na experience. Para in case na may dumating na mga bagong hero na pwedeng idagdag sa combo, may lalagay mo agad sila. Malaking bagay yung 2 star natin na may supersonic. Dalawa sila. Free hit sila lagi. Lakas pang damage. Alos 6-7 ang binibigay nilang output damage. Eh, may isa na namang goblin na ano, lumabas. Goblin Warlock. Malakas din yan. Parang meron siya ano, skill niya yung hold. Dito sa chest rush, ang importante kasi dito, every second counts. Yung ilang segundo na hindi makatira yung kalaban, tapos ikaw nakakatira ka dun sa ano, mabawasan siya ng isang hero na hindi nakaka-damage. Malaking bagay na yun. Check niyo yung skill ni ng Warlock. Yan, pinapalutang niya sa taas. Habang yung iba nakikipaglaban. Kumbaga, ilang seconds yun na hindi siya nakapag-deal ng damage. Malaking tulong din talaga. Tapos yung binibigay pa niyang effect, ayan. Attack speed sa mga allies. Beast naman, attack damage, allies by 10%. Increase by 10%. Item round ulit. Wait lang tayo matapos yung countdown. Isa na lang iniintay natin para mag 3 star yung Miss Supersonic. Hindi ko pa maibenta agad yung si Pudge. Mag-rider ulit. Baka kasi
kailanganin pa natin mamaya. Pag may lumabas ng ano, yung warrior na kasama talaga sa lineup, pwede na siya ibenta. Lamang na tayo dito. O, may warlock din siya. Steel Fist Drag Rider level 2. Okay din itong Beast Druid na to eh. Kaya lang hindi naman siya yung quest natin. Kaya ano, magpo-focus lang tayo dun sa quest natin na 6 Warriors tsaka 4 Goblins. Round 12, wala pang bawas yung buhay natin. 100 pa rin siya. Okay, easy win ulit. Yun, level 2, Steel Fist. 2 star Steel Fist. Okay yan. Makunat yung Steel Fist. Pwede siyang mag-act as a tank. Naramdam ko parang ganun. Ang effect niya parang si Joehead sa ML. Parang skill din ni Tinker sa Dota. Mga missile. Ten win streak. Wala pang nakakapalag sa atin. Yun, banggar ulit. Na-level ko ulit yung ano sa XP para makapagdagdag ulit tayo ng bagong hero sa chessboard. 27 naman yung gems natin eh. Malaki yun. Executioner, dagdag sa hero lineup natin na warrior. Kasama talaga siya sa ano natin, sa mga hero, sa hero pick natin. Overkill, daming natitirang hero sa hunt natin. Yung General of War kasama yun sa hero lineup natin. Kailang walang space, pwedeng ibenta na tong package na to para maipasok natin General of War. Okay. Gamit ulit tayo ng gems para i-level up yung experience natin. Normally, pag maganda na yung mga combo synergy mo,
itong mga item round din na problema yan. Easy kill na yan. Halos pang assassin at mage yung mga binabagsak na item. Ano naman, kaya lang wala tayong General of War, wala tayong paglalagyan. Spend ng points para makapagbaba uli ng hero, mabili yung General of War. Upgrade tayo ng items. Upgrade. Mamaya ililipat natin yung items kay kukun natin kay Vanguard, ililipat natin sa kay Berserker yung Goblin na Warrior. Sa kanya recommended talaga yung item na yun. Mga pang assassin pwede sa kanya. Mas okay na item kay Tiger yung ano eh, mga pampakunat, since maganda na rin naman ang damage niya at attack speed. Okay, pwede natin ibaba yung General of War. Tanggal tayo ng isang Hog Rider. Na-activate natin yung human na combo dahil kay Werewolf tsaka yung General of War. Tapos nakapagdagdag din tayo ng Warrior. Bali, apat na yung Warrior natin. Yung kulang na lang nating Warrior, si Executioner tsaka si Berserker. Si Berserker yung Goblin na Warrior. Tapos ito naman yung si Executioner. Ma-activate niya yung Demon na combo or Synergy. Werewolf. General of War. Itri-star pa ba natin yun? Parang pwede na siya. Support lang din naman ng bala ko dyan kay General of War. Ang gusto ko matri-star dyan si Miss Supersonic tsaka si Bengar. Ito kailangan natin si Berserker. Round 19. 100 pa rin yung life points natin. Pwedeng kunin si Goblin, si Warlock, si Budo Elder, kaya lang pwedeng hindi na rin. Support na lang din siya. Support type. Bira din kasi lumabas. Malakas to si Berserker. Kahit isa lang yung kahit one star lang siya, basta may item siya, ang bilis niyang rumatrat ng damage.
Sila namang goblin, goblin assassin. Yun, goblin warrior, lumabas na. Pwede na natin ma-activate yung goblin combo. Tanggal tayo ng dalawang hero. Yan. Okay, solid na yung attack speed natin. Kunin natin yung item dito kay Bengar. Lipat natin dito kay Berserker sa goblin warrior natin. Medyo solid na yung damage niyan. Level 1, 3,038 ang damage nung Berserker. Okay, level 2 werewolf. As waiting na level 2 yung Goblin Assassin. Sayang yung Goblin Rider. Kailang wala na tayong slot. Meron tayong item sa chest. Hindi pa na lalagay sa hero. Sixteen win streak. Round 1 to round 21. Hindi pa tayong tatalo kahit sa kahit isang round. Sayang talaga yung goblin, yung hag rider. Hindi natin maipasok. Three star na sana yung hag rider. Dito may effect yung ano, yung placing ng mga hero sa chessboard. Pag yung mga long range, dapat nasa likod lang talaga sila para free hit na free hit lang sila. Bahala yung mga tank ang sumagupa. First time nating natalo. Kung kailan tayo nag-ayos ng chest piece. Tsaka biglang na nawala, natalo. Try natin kung okay na tong ayos natin ng mga hero. Dalawang sunod, dalo tayo ah. Ibig sabihin may mali sa ginagawa natin. Kailangan ko na siguro magbenta ng ibang hero. Minsan may mga sacrifices ka na pwedeng dapat gawin.
Okay, panalo. Sayang yung executioner. Hindi pa natin nabili. Yun, Goblin Assassin. Tapos tara natin, Goblin Assassin. Vanguard. Nabili natin yung Vanguard. Sa pera para makapag bilisan ng experience na pagka-level up. Si Miss Supersonic, maganda rin yung skill niya eh. Kumbaga sa ML, para namang si Hanabi, nagbabounce-bounce sa mga kalaban. Pa-level na yung experience para makapag-drop uli ng ibang hero. Okay. Benta na natin yung Steel Fist para makuha yung Executioner. Sayang kasi. Pero dapat pala 6 pa pala yung gems natin, dapat nakapagpa experience na para naibaba na agad yung Executioner sa chessboard para na-activate na yung 6 warrior, level 6 warrior. Level 6 warrior na. Tapos nakuha natin yung demon combo. Bali yung goal natin na 6 warrior for goblins, accomplished na. Hintay na lang natin matapos yung laban. Tapos puro pa-level na lang tayo ng mga heroes na nasa field. Yun na lang yung pinakaano natin, goal natin ngayon. Kasi set up na yung hero lineup natin. Wow, 6 warriors. Oh, demon. Legendary. Wow, it must be my lucky day. Minsan yung kailangan mong hero, hindi yun yung lumalabas eh. Kadalasan talaga ganun. Yun, yung Supersonic. Restore na natin yung Supersonic. Kailang wala tayong pera. Pwede tayong magbenta. Kailang huli na. 8 na. Okay. Yun. Sayang, di siya na umabot sa round na to. Pero sure win na to kung matitristar yung Supersonic. Tristar, Supersonic. Okay. Goblin Warrior sana, o kaya yung Bengal. Bengal. Bengal Tiger. Dragon Knight. Oh, you are too cute. 61 and 12 ang life points ng mga kalaban.
Bali yung 61 na lang talaga ang pinakakalaban natin dyan. Si TDX. DXII. Pero maganda na setup nung hero natin. Hero combo. Medyo mahihirapan na siya. Yun, Goblin Warrior. Isang Goblin Warrior pa. Wala nang tagtag to. Okay, Bengar. Bilin na rin yan. Malamang matristar pa natin yung Bengar nito bago matapos yung laro. Nakita nyo yung damage. Ang laki ng damage output ni Supersonic. Kasi 3 star siya. Pero kung tutusin, ang laki talaga ng damage ni Goblin Warrior. Kahit na 1 star lang siya. Nasa top 3 siya ng damage output ng mga hero natin. Ngayon, 2 star na si Goblin Warrior, malamang nasa, yan ang top 1 na damage dealer natin. Lang si Miss Supersonic pa rin ang highest damage dealer natin. Yun, twister na si Bengar. GG na to. Pag nal tayo dito, hanggang ulit-ulit na lang na ganyan, wala nang talo yan. Kasi ang gagawin natin, magpapalevel na lang naman tayo na magpapalevel ng mga heroes na nasa field. Alas hindi na nababawasan si Supersonic, tas ang laki pa ng damage output niya. Yan, yung mga hero natin na nasa field, bili lang ng bili. Hanggang sa baka possible na mapa 3 star natin. Laking tulong nung hold nung Warlock. Nakapag-buy time na mag-damage, mag-3-hit yung iba nating heroes. Okay, Goblin Warrior. Okay, sana ako mag-i-trace pa rin yung mga. Equip, item. Don't look down on him.
you kay Bengar. Don't look down on him. Your eyes will let me clear a pulse of blood. I can take on an army alone. Recommended. Upgrade. Nice. Natin kung kaya pa natin maihabol na mag 3 star si Steel Fist Goblin Warlock. Kayang kaya natin sa mag 3 star yun. Okay. Kaya naman mawawala. Baka bigla may lumabas uli na Goblin Warlock sa next pool. Mag 3 star pa natin. ...85 versus 40 life points. Resistant cloak e benga. Steel fist. Okay. Sana matristar pa natin. Makapagpatristar pa ulit tayo. Seven na lang yung Goblin Warrior. 27 na lang life points nung kalaban. Sure na to. Alas ang dami pang natitirang hero dun sa hunt natin. Goblin Warrior. Okay, 3 star ni Goblin Warrior. Kaya lang kulang tayo ng gems. Binenta ko na yung isang goblin para matristar si Berserker. Solid na solid yung damage. 11k, 13k, 15k, 16k, 18k, 19k. 19k damage na nagtristar yung goblin natin. Yan, ang i-hunt na lang natin ngayon itong si Steel Fist. So na lang may possible na mag-3-star. Steel Fist na lang ang i-hunt natin. Hindi lumabas. Okay na. Tapos na rin naman yung laban. GG na to. After this round. Yan na lang pala yung light points niya. We're still good. That was pretty hairy. So, ganun lang ang ginagawa kong ano. Diskarte. Sa chest rush. Mas maganda kung nakadepend dun sa hero pool. Yung gagawin mong composition. Meron kang nasa ano, nakaset na mga chess pieces. Pero syempre as the game progress gagawa ka ng paraan para ma suportahan yung ano, yung ibang combo. Kasi pag pinilit mo yung ano, hindi naman lumalabas sa hero pool. Masasayang lang. Pwede mo pa ikatalo. Kailangan marunong kang mag-adjust. Sa okay, tapos natin yung quest. Salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
hit like kung nagustuhan nyo at mag-subscribe kayo para sa mga ganito pang video. Salamat ulit. Rider ulit. Lamang na tayo dito. May warlock din siya. Tapos natin yung quest. Salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Hit like kung nagustuhan niyo at mag-subscribe kayo para sa mga ganito pang video. Salamat ulit.